Hello, what's up mga dzong, mga dzay? Welcome back to our YouTube channel! So for today's vlog, ituturo ko po sa inyo kung paano maglagay ng end screen using mobile phone. So kung interesado ka, just keep on watching! So before we start, sa hindi pa nakakalam kung ano yung end screen, ito po yung nagpa-pop up sa ating video kung saan features niya yung iba pa nating videos sa YouTube channel natin. So sobrang okay, 'di ba? Dahil mapapadali yung viewers natin na makita ang iba pa nating mga videos. Kaya, let's get started. So papunta na tayo ngayon sa screen. I-click lang natin itong Google Chrome or browser, depende na sa inyo. And make sure nakalagin na yung account nyo sa YouTube. So, hintayin nyo lang. So, ayan. So, ilalandscape lang muna natin yung YouTube Studio. So, ayan. Then, i-click na itong sa gilid, itong videos. Then, pipili lang kayo ng video na gusto nyong lagyan ng end screen. So, ngayon, pipili na tayo ng video na gusto nyong lagyan ng end screen. So, meron akong video dito na hindi ko nalagyan ng end screen. Then, click the video. Then, scroll lang natin pababa. Yan. So, dito sa gilid, meron nakalagay na end screen. So, i-click lang natin itong parang pen. So, yan. Nakita na yung video natin. Dapat natin siya hintayin na makita yung video natin para malaman natin kung saan natin siya ilalagay. Kung saan natin siya gustong lumabas. So, sa gilid, nakikita nyo naman itong template na pagpipilian nyo. Depende na sa inyo kung ano yung gusto nyo. Then, dito sa baba, meron ditong time or oras. Kung anong oras nyo siya gustong lumabas sa video natin. So, ayan. Kung nakapili na kayo ng template, click nyo lang. So, ayan. So, i-adjust lang natin. I-press nyo lang. So, ayan, adjust nyo lang. Then, i-click natin tong isa para ma-adjust. So, ayan. So, kung nakalagay nyo na mag-off natin itong box. So, may pagpipilian kayo dito. Pagkatapos nyo i-click yung box. So, ang nakalagay dito is most recent upload. Automatically feature the most recently uploaded video. Or, and then, this for viewer. Allow YouTube to select a video from your channel to best suit the viewer. Then, ang last is choose a specific video. So, ang gagawin natin is mamimili tayo ng video. Then, i-click na natin, kung gusto nyo mamili ng video, is i-click na natin itong choose a specific video. Kung ilan yung box na nandito is yun din yung video na ilalagay nyo. Pagkatapos
yung ilagay yung video sa isang box is punta naman tayo sa isang box. Pwede rin po dito ilagay nyo yung playlist video nyo kung may playlist kayo. So, nasa inyo na kung may mga playlist kayo. Depende na sa inyo kung ano yung ilalagay nyo yung playlist. So, ilalagay ko dito yung tutorial ko. Ayan. So, nakikita nyo naman na nakalagay na siya. Then, pagkatapos nyo siyang ilagay is, kung okay na sa inyo, is i-click natin yung save. Yan. So, nakasave na siya mga dzay. Nating tingnan sa YouTube. So, ayan, nakikita nyo naman sa video na meron na siyang end screen. So, ganun lang kadali maglagay ng end screen, mga zay. And I hope meron na naman kayong natutunan ngayon.